Expired na ba ang passport mo at hindi mo alam kung paanong magpa-renew ng passport dito sa Qatar? Kung interesado kang malaman, then keep on watching. Hello everyone! It's me again, Amira, and welcome back to Kabayan Edition. Pa natin today guys ay pagre-renew ng passport dito sa Qatar. Talakayin po natin step by step. First step, kailangan nyo po munang magpabook ng inyong appointment online. Pwede po kayong magpabook through Philippine Embassy of Qatar sa Facebook page. Meron po kayong makikita ang link if a-flash ko po dito sa screen somewhere. Yun po muna ang una natin gagawin. Kailangan muna natin magpa-book. Kung hindi nyo naman po mahanap yung link or yung booking um, page or booking area sa Facebook page, pwede po kayong dumiretso sa dohape.dfa.gov.ph. Ililink ko din po sa screen. Pag-click nyo po ng, ng booking appointment na yan, ang kailangan nyo lang po is to fill up the information of Okay guys, so eto po yung kanilang Facebook page or ang Facebook page ng Philippine Embassy, pwede po kayong mag-click ng sign up dito sa so, may bandang taas. Kapag bago ka palang lang napapasok dito, ang makikita mo diyan is book an appointment, okay? Click sign up, i route po kayo doon sa page ng passport.gov.ph. Click nyo lang po itong okay. And then, mag-schedule po tayo ng appointment. Schedule an appointment. Dito po, nire-remind tayo na all applicants are advised to use only Google or Yahoo email. Then, browse lang po tayo pa baba. I-check po natin itong part na to. Na by proceeding with this application, we understand the DFA rules, regulations, and policies, and so on. And then, from this part naman po sa baba, kailangan nyo pumili kung kayo ay starting ng individual appointment or group appointment. Ano ba tong group appointment? Yan po yung kapag ka ikaw ay magpaparenew ng inyong passport mag, ng inyong mag-anak. What I mean to say is yung asawa mo, yung anak mo, and ikaw. So kung nag-iisa ka lang, dapat ito lang yung pipindutin mo. Start individual appointment. So, nandito na po tayo sa page kung saan i-review ini-inform natin yung site location. So, since tayo po ay nasa Middle East, ang ating magiging region ay Middle East. Then, ang country, of course, is Qatar. And then, yung site will be P.E. Doha. P.E. means Philippine Embassy Doha. Naka-filled in na po yung address nung uh, ating Philippine Embassy. Just click Next may kita nyo po dito sa may bandang baba na please be advised that your chosen time slot is reserved for 20 minutes. Be sure guys to be on time kapag po kayo ay magpapare-renew ng inyong passport. So mag-check tayo ng schedule dito sa baba. Pinapakita ko lang po sa inyo kung ano yung merong mga, ipapakita ko sa inyo kung ano yung possible na merong schedule. For February, wala na siya. So mag-next lang po tayo. Nakita nyo, 'di ba? Mga red pa rin lahat 'yung mga schedule nila na sa April na tayo red pa rin. May na halos wala na siya. Okay, explain ko po sa inyo 'yan later on. Anyway, guys, kung may makita kayong slot dito na available, magki lang po kayo ng next and then magpo-proceed na kayo dun sa personal information na ilalagay nyo. Okay, guys. Based on my experience, nagpa-renew po ako ng passport ng February 1 earlier than that, naghahanap po ako ng available booking um, slot or schedule sa Facebook page. Doon nga sa may book appointment. Pero halos walang schedule. Abot na ako guys ng March. Wala pa rin akong nakitang schedule. However, after two days, nag sa akin yung friend ko and in-inform niya ako na nag-open ng schedule ang um, embassy para sa renewal ng passport. So, what can I, what I can advise you guys is magcheck regularly. Kung kaya nyo magcheck daily basis, gawin nyo po. It's important na i-check nyo yung schedule nila from time to time kasi nag-open sila ng schedule like all of a sudden or yung mga maka-cancel na schedule. So, i-check nyo either morning or afternoon. Kasi sa akin talaga guys, biglaan, nalaman ko na may open ang schedule, it was 6pm. So, agad-agad akong nagpa kaya hindi ko na siya na record hindi ko na siya na i-video guys. Kasi nga, nagmamadali ako dahil mabilis mawala yung schedule. Once again guys, i-check nyo po yung schedule in daily basis hanggang sa makakuha kayo ng slot na uh, okay sa schedule nyo or hindi magkakomplicate sa schedule nyo. So, nakapag-schedule ka na ng appointment mo and makaka-receive ka ng email from the embassy na na-book nila yung inyong appointment. However, hindi pa po iyan yung confirmation ng booking. Remember, don't be confused guys. Yung email, yung first email na marireceive nyo ay hindi pa po iyan yung confirmation ng inyong booking. Meron po kayong i-click dyan na link para ma-acknowledge nyo or ma-confirm na yung booking na yun. Once na, na confirm nyo na po ang inyong booking, makaka-receive ulit kayo ng panibagong email. Yung panibagong email po na ma-re-receive ninyo, iyan na po yung confirmed na booking nyo or yung confirmation ng inyong schedule. Booked na siya, confirmed na yung appointment mo. And meron doong naka-attach na application form. Iyon po yung documents or iyon yung document na kailangan mong i-print in A4 size. Yes. Iyan po yung finil up earlier dun sa booking appointment, yung mga pangalan and details and yung old passport number. So, kailangan nyo po yung i-print out kasama ng mga other attachments. So, ano ba yung mga other attachments na hahanapin? Iyan po yung sinasabi nating requirement sa pagre-renew ng passport. Of course, first of all, kailangan nyo po ang inyong old passport. Number two, kailangan nyo po yung inyong photocopy ng old passport. Number three, yung application form po na ipinidala sa inyong email. Make sure po na may print out nyo yan. Number four, kailangan po ay mag-photocopy din kayo ng ID. Bakit ko sinasabing kailangan mag-photocopy ng ID? Yung photocopy ng ID po ay backup lang. Pero kung hindi nyo naman kakailanganin, you, you've got nothing to lose, guys. Kasi for me, pinotocopy ko yung copy ng aking ID. Why? Because the last time na nagkaroon ako ng booking appointment or nagpa-renew ako ng passport, sa embassy, hinanapan nila ako ng copy ng ID ko. But this time, no, hindi na nila hinanap. Yung application lang po talaga, yung old passport mo, and yung iyong photocopy ng passport. Yan po ay para sa renewal ng passport. Uulitin ko, renewal lang po ng passport. So, anong gagawin pagdating natin sa Philippine Embassy? Of course, first, kailangan nakamask ka. Second, magpifill up po kayo doon sa may entrance ng inyong name and ang inyong mobile number. Then, ipapacheck nyo po ang inyong ehtaraz. Kailangan po green. And then, magpaproceed po kayo sa tabi ng counter 1. Guys, sa tabi ng counter 1. Hindi ko sinasabing sa counter 1 diretso sa tabi lang ng counter 1. Meron po doong machine na naglalabas or nagbibigay ng number. Pindutin nyo lang po para makakuha kayo ng number. Pero minsan po humihinto siya which means wala na siyang ink or hindi na gumagana or for whatever reason humihinto siya. iga -guide naman kayo ng security ng embassy kung hindi na gumagana yung line. But most of the time, uh, kailangan yung kumuha talaga ng number doon para maayos yung flow. So, right after na makakuha kayo ng number, kumuha muna kayo ng upuan, umanap kayo ng place para makaupo kayo and wait for your number to be called. Kung hindi naman po iyan naka-number, sasabihin ng security guard kung sino ang susunod na isa-serve. Ang unan yung pong pupuntahan ay ang counter number 1. So, sa counter number 1 po, diyan po i-validate yung inyong documents. Ipapakita mo lang or iaabot mo ang iyong um, application form kasama po ng iyong passport o yung old passport mo and yung photocopy ng iyong passport. Iti-check lang po ni ma'am na very accommodating in fairness to her, Shout out po sa lahat ng Philippine Embassy staff. Um, grabe guys, sorry. I-shortcut ko lang to. Ang laki ng pinagbago from five years ago. Mas accommodating na sila ngayon. Mas friendly na yung approach nila. So, salute to all of you guys, maraming maraming salamat po for being friendly and being nice sa lahat ng OFW na nag approach sa inyo. Going back to our topic, so, i-validate sa counter number 1 ang inyong documents. Once it's done, may ibibigay po sa inyo na resibo. Pag naabot na po sa inyo yung resibo, magdidiretso na po kayo sa counter number 2, which is yun po ang cashier. Okay guys, mag-ready po kayo ng 240 reals in cash. Hindi pa rin po gumagamit ang embassy ng Philippine Embassy ng Qatar ng card. Be sure po na may dala kayong cash, 240 reals. Much preferable po kung exact yung amount para po hindi maabala yung pila. Kung wala naman talaga, then wala tayong magagawa. Oh, by the way guys, Um, kung kayo po ay nakalimot na ma-photocopy ang inyong passport, okay lang. Pwede nilang i-photocopy yung passport mo doon sa counter number 1. But um, syempre hindi to libre, may bayad po siya, 1 real lang naman, so hindi naman masama. Number 2, guys, I want to remind you, please let's respect the line. Huwag po tayong mag um magpanggap na hindi po natin alam na may nauna sa atin. Let's respect the line, guys. Kasi pare-pares po tayong nagtatrabaho, pare-pares po tayong maaabala, at pare-pares po tayong naghihintay. And next to that, please lang po, ang cashier po ay hindi information desk. Salut kay ate. Salut talaga kay ate na nasa cashier. Napaka-accommodating niya. Promise. Yung nagtatanong si Kabayan, ang daming tinatanong ni Kabayan, during the time na nagbabayad siya, sinasagot niya ng sinasagot. But once again, guys, pwede po kayong mag-approach kay counter number 1 ng mga para sa mga information na hinahanap nyo. Huwag po kay counter number 2 kasi po si counter number two po ay sa cashier. Okay, so pagkatapos mong magbayad, pasensya na po kayo ha, wala po tayong video kasi bawal pong magvideo sa embassy. Alam ko po na bawal magvideo sa embassy kaya hindi ko na po tinangka. Kasi baka mamaya bantayan ako ng security guard dahil meron akong dalang camera. Anyway guys, after new po sa cashier, dumiretso lang po kayo dun sa may pintuan, may mababasa po kayong door 1. So lumabas po kayo sa pintuan na yun, tagusan po yun. Lalabas kayo and then papasok ulit kayo sa susunod na pintuan. Yun na po yung pintuan para sa mga assessment at uh, filing or encoding ng information para sa inyong passport. Kapag po nakapag-buy kayo sa cashier, meron po kayong number na makikita sa taas. Ini-staple po nila yon. Kaya alam nyo po kung anong number kayo. So, once na for encoding na po ang inyong passport, siguraduhin nyo lang po na bago tawagin ang inyong pangalan, wala na po kayong suot na hikaw, wala po kayong salamin, at wala po kayong kwintas. Tanggalin nyo na po yan kasi po hindi po siya inaallowed. And kung gusto nyo pong magayos, ayos mag-ayos na po kayo habang naghihintay kayo para naman po hindi maabala yung pag-e-encoding ng inyong information. So, once again guys, yung mask dapat lagi nating suot. Tatanggalin mo lang yung mask kapag pipicturan ka na. Kapag tapos ka ng picturean ibabalik mo ulit yung mask mo. So, tip number one, I suggest na ang gamitin nyo pong email ay ang inyong Gmail. Kasi I've had an experience before. Guys, this is my second time na magpa-renew ng passport, by the way, dito sa Qatar. So, yung unang passport ko here in Qatar was 5 years ago. And this time, yung passport ko will be renewed for 10 years. So, that's something good. Bawas hassle. But then again, guys, I suggest na gumamit po kayo ng Gmail para mas mabilis nyo pong ma-receive ang email ng confirmation or yung isesend ng email sa inyo. Number two, I'll advise you guys na kapag magpapabook po kayo ng appointment nyo, try nyo pong ipabook ng hapon. This is based on my experience. Wala po akong ibang ibig sabihin or gustong iparating sa Philippine Embassy, but based on my experience po, mas mabilis yung proseso kapag hapon nag start yung booking ko. Kasi last time, hapon din yung kinuha ko. Yung mga inabutan ko the last time and tong huling pa rin ko, nandoon sila from 10 a.m. or 11 a.m. It was 4 p.m. na, nandoon pa rin sila. So, based on my experience, guys, I will advise you, much preferable po, mas preferable na magpag-book po kayo ng hapon. In my case, nagpag-book po ako ng 3 p.m. and natapos po ako ng 5.20. So, it's up to you guys, of course, kayo po ang magde-decide niyan, but all what I can give you guys is an advice. Okay? Alright guys, releasing of the passport is within 4 to 6 weeks. And dahil sa COVID-19, nagkaroon po ng staggered basis ang releasing ng passport. So, if ipa-flash ko po sa screen kung paano magnyayari ang releasing. But to give you an idea guys, every Sunday, lahat po ng last name na nag-start sa A, B, and C, Pwede nyo pong i-collect ang inyong passport or i-claim ang inyong passport every Sunday. So, hindi mo pong maka-collect ng Sunday na to, pwede pong sa susunod na Sunday. And then, on Monday will be um, D, E, F, and G, and so on. So, if i-flash ko once again sa screen, and ilalagay ko po sa description, or pwede nyo rin pong i-check sa Facebook page ng Philippine Embassy in Qatar. That's it for today's video guys. I hope na nakatulong po sa inyo ang video na ito. Kung meron po kayong mga comments, may question po kayo, ilagay nyo lang po sa my comments box below. And kung meron po kayong suggestion para sa next video ko dito sa Kabayan Edition, please do let me know. Don't forget to click that like button and subscribe into my channel. I-on nyo na rin po ang notification bell para ma-update po kayo kapag may bago akong videos na ina-upload. Thank you so much po sa mga patuloy na sumusuporta. I'll see you again guys on our next Kabayan Edition. Bye!